Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Samantala, mga kaibigan, sa iba pang mga issue, noong Marteso ay guest po natin sa ating programa si Muntinlupa City Mayoral Candidate Red Marinas. Yung pangtanghaling programa po natin sa Radyo Broadcasting Network Incorporated sa DCRJ 810 AM. At sa aking panayam kay Mayoral Candidate Red Marinas, napag-usapan po namin yung kanyang programa sa edukasyon. Ano ho? Nais ko lamang pong linawin sa mga taga Muntinlupa City yung misinterpretation at medyo hindi sinasadyang nabitawang terms na ginamit ni Mayor Red Marinas patungkol po doon sa university sa Muntinlupa. Actually, alam na alam ho ni Mayor Red na may public college sa Muntinlupa City. Ang tinutukoy niya ho na maliwanag ay yung wala naman po talagang malawak, komprehensibong programa sa scholarship para ho sa mga taga Muntinlupa City para makapasok ho dyan sa pampublikong kolehiyo dyan po sa lungsod ng Muntinlupa. So, ang totoo po niyan, si Mayor Red Marinas, mga kaibigan, ay mas gagawin pong malawak ang pagtulong sa lahat ng estudyante po sa Muntinlupa City. When I say lahat ng mga estudyante, ang binabalak ko at talagang gagawin niya bilang plataforma sa edukasyon ni Mayor Red Marinas ay ang tulungan financially lahat ng mga elementary pupils, high school students, up to college level nang wala na pong pinipili, mga kaibigan, as long as you are a resident of Muntinlupa City, ang mga magulang mo ay talagang nariyan, residente dyan at mga butante rin po sa naturang lungsod. Plataforma po ng ating kaibigang Mayor Red Marinas na hindi na po mamumroblema sa pag-aaral ang mga taga Muntinlupa City sapagkat mas palalawakin niya ang pagtulong pinansyal, ang pagbibigay po ng scholarship program na mas maganda kaysa sa ngayon. Yan po ang katotohanan at ngayon po natin dinidiinan ng todo sapagkat mas mahaba ang programa natin dito, ang oras. And baka Lunes ay ma-guest po natin dito ng live si Mayor Red Marinas nang sa ganun ay madiscuss pa niya sa mga manonood natin as to what are the other details ng investment na gagawin niya sa larangan po ng edukasyon sa naturang lungsod. O yan po ang importanteng malaman po ng lahat kasi meron pong mga kritiko na sumakay na naman para lamang sirain po si Mayor Red Marinas na naghahanap lamang po ng butas. But in fact, in reality, si Mayor Red Marinas ay alam na meron pong public college dyan po sa Muntinlupa City at then truly mas palalawakin niya pa ho ng todo ang konting programa ngayon ng existing LGU dyan at dideliveran niya po yan ng mas komprehensibong educational investment na mangyayari lamang po yan kapag siya na po ang nakaupo. So wag na po kayo magduda sa kakayahan ng Mayor Red Marinas dahil bilang isang tatay din, alam na alam niya ang kahalagahan po ng edukasyon para ho sa kinabukasan ng mga bata, ng mga estudyante. Di ba may sinasabi tayo, lalo po sa mga pamilyang may hirap, that the only hope, ang tanging pag-asa po natin na makaalpas po sa tanikala ng kahirapan ay sa pamamagitan ng edukasyon. And Red Marinas knows that very well. Kaya nga po, sinasabi niya na kung anuman ang education program ngayon, investment ngayon, mas pagagandahin niya pa. Kung may financial support, kunyari scholarship ngayon nila sa college, iyan po ay palalawakin niya that even
the elementary pupils will be covered, mga kaibigan. As long as na sila po ay talagang taga Muntinlupa City at mga nakatira po sa naturang lungsod, ang mga magulang po nila ay nariyan, ay wala pong magiging hadlang para hindi po ma-avail ng mga tagalungsod ang mas malawak at mas magandang programa sa edukasyon ni Mayor Red Mariñas, mga kaibigan, dyan ho sa magandang lungsod ng Muntinlupa. And I believe, mas magagawa niya po yan sapagkat sa galing po ng ating kaibigan na yan, ang collection po sa buwis mas dadami dahil hindi po yan kurakot. Wala pong kaso ho yan sa ombudsman, hindi po tulad ng iba na may kaso na ho sa Sandigan Bayan. May mga pending sa ombudsman. Ang Mayor Red Mariñas mo ay walang kaso eh. Walang kaso ho yan ng pandarambong. May mga pilit po silang idinidikit na issue but wala pong katotohanan yan. Napag-usapan yung pastillas-pastillas na yan pero to be straight, mga kaibigan, wala pong kaso tungkol sa pastillas si Mayor Red Mariñas, to be straight, para po sa kalaman ng lahat, mga kaibigan. But don't you worry, baka sa Lunes, anong araw po ngayon? Huwebes, di ba? Baka sa Lunes, makasama natin dito sa Kamaong Asero si Mayor Red Mariñas so that he himself can expound with all other platform of government o di kay mga nasa isip niyang nais niyang mangyari kapag sinamahan niyo po siya come sa May 9, 2022, mga kaibigan. So, yan po ang katotohanan po dyan. Huwag kayong nagpapadala doon sa mga dummy account sa Facebook na kung ano-anong hahanapin kay Mayor Red. Yun po yung mga pangguguyo po lamang sapagkat sa ngayon ho ay wala po silang masilip na issue kay Mayor Red Mariñas ay kumpara po dyan sa iba na kapag sinilip niyo po sa Sandigan Bayan, sa Ombudsman, may mga problema. May mga problema. So, ang ating Mayor Red Mariñas ay wala hong problema. Ayan. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya pilit silang gumagawa ng kwento. Again, ang Mayor Red Mariñas ay maliwanag po ang direksyon sa kanyang educational investment para po sa mga taga Muntinlupa that he will make it even better. Better and comprehensive na mas makikinabangan po ng mga Muntinlupenyo, mga kaibigan. Ayan. Ayos? Maliwanag na? Maliwanag na. So from now on, dito po kayo sumabaybay sa programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at lahat po mga updates po dyan sa Muntinlupa City na makatotohanan. Very factual, verifiable, mga kaibigan, dito po sa programang ito. Sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel na napapanood po via satellite nationwide. Alright? Thank you sa mga taga Muntinlupa City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.